Good morning guys. So yes, nandito na naman tayo sa Bukid at katatapos nating maghanda ng ating kape. Hindi na ako nakapagkape sa bahay guys kasi late na ako nagising. So dito na tayo naghanda ng ating kape. Nagbaon na rin tayo ng pandesal para may laman ang tiyan natin. So ayan guys, gaya ng ginagawa natin palagi, pumunta na naman tayo dito para diligan yung ating halaman, tsaka pakainin yung ating mga alagang manok. Mamitas din tayo guys ng mga gulay na nandyan. Tingnan ako mamaya kung anong gulay na pwede nating iuwi para may ulam tayo guys pauwi. So ngayon guys, wala pa kasi masyadong trabaho dito kasi inintay pa natin yung ulan. Siguro pag umulan na guys ng malakas at natubigan na yung ating rice field, ay tsaka natin papakita guys yung mga iba't ibang ginagawa dito sa bukid, gaya ng pag-aararo, pagtatanim ng palay, pagsasabog ng binhi, pag-aabono, mga ganun guys. So ngayon dito lang muna tayo guys, nagpapakain ng mga manok, nagdidilig ng ating halaman, tsaka mamimitas ng gulay guys. So bago ang lahat guys, gusto ko munang pasalamatan lahat ng walang sawang sumusuporta sa atin, na nagsusubscribe sa ating channel. Paramdam naman kayo guys para mabati ko kayo sa ating mga ginagawang video. Comment lang kayo guys sa baba para alam kong nandyan kayong nakaantabay sa ating mga uploads guys. Salamat sa inyong lahat kasi kung wala kayo ay mawawalan tayo ng motivation na gawin tong ginagawa natin. So yun guys, magkape muna tayo, tapos mamaya maya ay magdidilig na tayo at mamimitas ng gulay. Salamat guys! A few moments later. So yun, tapos na tayong magdilig. Punta na tayo ngayon maghanap ng ulam guys. Doon pa rin sa maraming talong doon. Tapos magtitingin ako ng puso ng saging, baka meron. Marami ditong puso ng saging. Nakatakot nga lang dito guys kasi maraming ahas. Baka may makuha pa tayong konting sitaw guys. So mamimitas din tayo ng sitaw. So unahin muna natin yung sitaw guys, kahit konti yung makuha natin dito kasi tagtuyot. Kuha tayo ng konting sitaw dito guys. So dyan guys, may yan, yung dating pinagtanman natin ng pipino tsaka sitaw, kaso nga lang natuyo siya kasi walang ulan. Hindi naman kaya ng dilig-dilig lang. So mamitas lang tayo guys ng konti. O tignan na natin lahat ng pwede para maiuwi nating ulam. So pitas muna tayo guys ng sitaw. Guys, yung nakuha nating sitaw kahapon na malengke ako ng sitaw. Bali magkano ang 1 kilo? Abot ng yata 60. So eto guys, baka 1 kilo na to. Yan, tira-tira lang to guys kasi nasira nga ng El Nino yung ating mga tanim. So meron tayong nakuhang sitaw guys. Dagdagan na lang natin ang iba para may pangdinengdeng tayo. Ang magandang sahog nito guys, puso ng saging. Kaya maghanap tayo ng puso ng saging. Wala na tayong nakitang puso ng saging. Akyat na lang tayo sa taas para kumuha na lang tayo guys ng patani. Pwede rin pang sahog yun. So yun, may sili dito. Kuha tayong sili. Yan guys, pitas tayo ng sili. Gawin nating chili paste. Masarap din to guys. So pitasin muna natin lahat ng hinog na bunga nito. So ayan guys, nakuha nating sili. Yan. Kulang to pang chili paste. Siguro na lang, dikdikin na lang natin sa bawang. Ay, nahulog. Nagtira tayo guys ng konti pero may pagkain yung mga ibon. Kasi yan
kinakain ng mga ibon yung bunga niya guys. So kumuha tayo ng sa atin, nagtira din tayo para sa ibon. So yun guys, tara na sa taas, kuha tayo ng patani. Kapagod. Ayan guys, sunog yung iba nating patani pala dito. Nagsunog kasi si Papa nung para malinis to. Yan. Hanggang dyan, sinunog niya. Samaang palad. Nasunog yung iba. Yan. Taas pa naman. Baka tataniman na nila to sa kabila. Daming ipil. Yan. Baka tataniman na nila to guys, kaya nire-ready na. Daming ibon doon guys. Pwedeng magdala ng airgun. So wala tayong makuha ang patani dito. Meron naman sa bahay. Doon na lang tayo sa bahay guys, kumuha ng patani. So baba na tayo. Grabe, pawis. Mataas kasi ito guys. Tignan nyo gaano kataas yung inakyat natin mula dun sa kubo. Ayan sa baba. Dun sa iba nating video guys, napakita ko na sa inyo to dito sa taas. Pinasyalan na natin. Yan. So yan yung inakyat natin. Dun tayo kumuha ng sili. Dun yung ating bamboo. Ito yung pababa. Nung nakaraang video natin guys, nung bumaba ako dito may ahas. Kaya medyo natatakot akong doon sa may madamo. Dito tayo guys sa may malinis, sa may nasunog na, para makita natin kung may mga dadaan. So yan, baba na tayo guys, papunta doon sa talong at okra at makapitas ng konti. Sobrang pawisan. Pawisan na tayo. Natakot na. Oops. Yeah. Taas. Nagbibideo na ako guys, just in case meron na naman tayo makitang ahas. Oops. Yeah. Yan guys, dami na namang ipil-ipil na tumubo. Okay lang yan guys, kasi sabi nila pampatubig ng lupa yung ipil-ipil. Kaya maganda rin yan guys na panggatong. Tsaka madali lang siyang makarecover, madali lang tumubo. Yan guys yung ating bamboo. Sabi ko kuha tayo ng labong. So hindi pa daw muna kasi nga pinaparami. Yan guys, yung bamboo. Tapos dun yung taniman natin ng okra tsaka talong. Pitas tayo guys, tala. So ito guys yung nakuha natin, marami rin. So kahapon nakakuha na naman, kahapon ba yan? Nung nakaraang araw guys, nakakuha na naman tayo ng mas marami dito, mga pang 2 kilo. Ubos na. Tsaka pinamigay natin yung iba. Kaya ito guys, kumuha lang tayong konti para may sahog sila sa may sahog tayo doon sa kinuha nating sitaw. So yun guys, lagay na natin to. Tingin pa tayo ng iba kung meron pa. Sayang talaga tong mga kamatis natin dito guys, kung sana'y umulan-ulan lang. Yan guys, so pitasin natin na lang itong mga hinog. Pwede pa naman itong mga ganito guys, sayang naman. Yan, para hindi naman siya may pakinabang naman kahit konti. So yan guys, marami pa. Kunin natin guys yung iba para hindi sayang. Yan, meron na tayong kamatis, meron na tayong sitaw, at yung patani sa bahay na lang.
Hindi pa kompleto yung sahog natin guys sa pangpakbet. Tignan din natin baka may ampalaya tayong makuha. Kaso isa din yun, yung ampalaya natin guys, sira din. Sa init din. So tingin tayo guys ng konti, baka meron pa dun. Sayang naman. Dito yung ating ampalaya. Yan. Ganon din guys. Maano sana to sa init, kaso nga lang yun, kailangan talaga ng tubig. Mahirap kasi dito guys kasi kulang ang tubig talaga. Ayan, so may nakikita naman akong paunti-unti. Tara guys, pitasin natin para may panghalo tayo sa pinakbet. Yun guys, so ito yung mga nakuha nating ampalaya, oh. Okay na rin yan, konti lang naman ang kailangan natin para may pansahog lang tayo sa pinakbet. Sayang guys, marami sanang bunga to kung naulanan lang. Ayan. So ito guys yung sasahog natin. So far meron tayong nakuha. So kompleto na ang ating gulay guys. Meron na tayong kamatis, meron na rin tayong talong, meron na rin tayong sitaw, ampalaya. So almost complete guys. May bunga pala tayo ng malunggay doon guys sa bahay, binigay nila kahapon. So pwedeng ng pangdinengding. So yun guys, i-ready ko lang yung mga gamit natin dito. Tapos patayin natin to. Then uwi na tayo guys para makapagluto na ng umagahan. See you, bye bye. So, yun. Okay na. Ready na tayo. So, bago tayo umuwi guys, nais ko munang imbitahan lahat ng mga mahilig sa mga ganitong content na i-like ang ating channel, i-like ang ating mga uploads at subscribe kung kayo ay mahilig sa mga ganitong content guys. So, salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa panonood ng ating mga videos at sana'y patuloy lang kayong sumuporta guys. So salamat sa pagsubaybay nyo sa video natin ngayon. See you sa susunod nating video guys. Paalam, bye bye.